Hello po, good afternoon mga mamamayan. Magluluto po tayo ngayon ng scrambled eggs with cabbage. Ito na po ang ating cabbage. Hihiwain lang po natin ng maliliit. Ganito lang po kaliliit mga mamamayang ang paghiwa sa ating repolyo. Kakailanganin din po natin itong sibuyas na pula mga mamamayang para po sa ating scrambled eggs with cabbage. So, hihiwain lang natin to ng maliliit. Ngayon po mga mamamayang, kailangan natin ng bawang para sa ating scrambled eggs with cabbage. Sana ba yung isa lumipad Ayan po. Babalatan lang natin to. Ngayon po mga mamamayang ay gagamit din po tayo ng itlog para sa ating lulutuin ngayon. 4 po ang aking gagamitin na itlog. Tapos babatiin lang natin. Babatihin pala. Yan. Tapos maglalagay po tayo ng asin. Tapos babatihin natin ulit. Yan po mga mamamayang, maglalagay lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Pagkatapos po mga mamamayang ay atin pong gigisahin itong ating itlog. Tapos po tatanggalin po muna natin ito. Tapos po maglalagay ulit tayo ng 2 tablespoon na mantika na olive oil. Tapos ilagay yung onion. Hahaluin lang po natin ito. Tapos isabay po yung cabbage, yung carrots, saka yung bawang sa ating kawali. Nagdagdag po kasi ako ng carrots. Tapos po hahalo-haloin lang natin to para maluto ang mga gulay. Hintayin lang po nating maluto ang mga gulay. Tapos maglalagay tayo ng konting asin. Maglalagay lang po tayo ng konting asin.
Ngayon pong luto na ang ating mga gulay, mga mamamayan, ay ibabalik ko na ang itlog sa loob ng ating kawali. Tapos hahaluin lang mabuti. Ayan na po. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating scrambled eggs with cabbage. Kukuha lang po ako dito. Ito na po mga mamamayang ang ating scrambled eggs with cabbage. Sana po ay nakuha nyo ang recipe ito at sana'y magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ating mayang na nagsasabing mabuhay!